Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? It's a happy Monday, Kabisyo! I'm back! Hello! Yes! Dahil Monday pa lang, syempre, dapat mataas ng energy! Para hindi maging bagot buong linggo at para hindi malungkot, syempre, dapat ngayon pa lang, ay, tiyataasan mo na yung level of happiness and energy mo. Mahirap yung papasok ka ng linggo o papasok ka sa trabaho ng medyo lantutay. Syempre, ayaw mo ng lantutay. Gusto mo lagi matigas, di ba? Hello everyone. I'm back. This is again your newest and freshest DJ ng 90.7 Love Radio. DJ Mara Tony po. Sa mga hindi pa nakakakilala, it's Maratone. Wow! Oh yeah, kanina, alam mo, this has been my longest Monday. Kasi kanina, nag-campaign kami. So, ang hirap pala sa feeling ng pinagkakaguluhan, no? Lumabas kasi kami kanina nila Kajot. Sa mga hindi nakakilala kay Kajot, siya yun na nagtototot. Kailangan pa bang i-memorize yan? So, lumabas kami kanina. So, nag-campaign kami. And namigay kami ng mga payong. Yes! Alam mo, marami pinamimigay ang Love Radio Manila na payong. At saka iba pang merch na for sure, syempre, magagamit nyo pang araw-araw. Ayaw mo nun, naka-Love Radio umbrella ka. And kanina nga lumabas kami. And alam mo yung payong na iaabot ko pa lang. Pero imbis na manggaling sa kamay ko, kinukuha nila sa box. Hindi ko alam kung ako ba'y pinagkakaguluhan o yung payong mismo. Well, at least, diba, alam nila na kapag galing sa Love Radio, ay, quality ang mga payong niyan talaga. Kaya ikaw dapat abang-abang ka sa mga kanto, sulot-sulok, kasi any day, anywhere, anytime of this year, umiikot lang po kami para mamigay ng Love Radio Manila merch. At libre yan, kaya huwag kayong matatakot o huwag kayong masyadong kabahan pag lumalapit kami sa inyo kasi lahat ng binibigay namin libre, all for free, just for you to be happy. Ganon! Hirap pala maging artista. Bukod sa marami kang kamukha, syempre, dapat game na game ka sa mga nakikipagsiksikan sa yung tao. Di mo naman maiiwasan yan, lalo na kapag feeling mo medyo pagod ka na, tapos ayaw mo medyo lumapit kasi syempre pawisan ka, amoy putok ka. Di mo naman pwedeng sabihin, ay mamaya na po kayo magpa-picture kasi medyo may amoy ako ngayon eh. Sasabihin, ay ang snob naman ni Mara Tony. Uy, hindi ako snob sa personal. Mukha lang akong snob sa camera. Kasi marami nagsasabi, ano ba tong si Mara Tony? Beach face. Oy, hindi Alam nyo ako yung klase na tao kapag nakita mo, pag nakilala mo, ay, talagang mapapamahal ka. Wow! Minsan nga ang hirap mapamahal kasi ito yung mga oras na, kunyari, na-attach ka na sa isang tao, tapos mamaya magsiselos ka na pero wala na pala sa lugar, yun lang. Kaya na natin pag-uusapan ngayong hapon. Bukod sa pagiging maganda, pagiging mahirap maging artista, pag-usapan natin, may karapatan ka ba magselos kahit wala namang kayo? Oh, yun lang. We're live on Facebook, Instagram, and TikTok. Kita-kits doon. While waiting, makinig muna sa Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!